Thank you. Tapi nanti ngebahas apa? Nandito kami sa loob ng LCC. Mali bumili ng mga gamit sa school. Ano yan? Okay na. Okay na yan. Ganda nitong bag, oh. 900 pala yan. Next time, yan ang sunod, bibili natin. Nakawakan mo nga muna, nak. Ito bula, oh. Tingnan natin mga bag na iba. Doon yung mag-in ako. Madilim. Madilim? Ibig sabihin, sir, nagdalim. Nagbaba. Oo. Oo. Yan, dito kami sa Boulevard. Oo. At try natin yung take mag-take out na lang, tapos doon pala kila Gwen kakala. Ayun at dito kami sa Boulevard. Gala-gala, tapos yun, dito na kami kakain sa Boulevard. Bibi, say hi. Yung ano mo, yung vlog mo. Inis Heart. Panoorin niyo po yung vlog ng anak ko. Mga edits mo na eh. Mga animation. Kung may mga anak kayong mahilig manood ng mga animation, may vlog siya. Yo, wala tayong ilaw. Blurred, no?
Eggs. Gusto mo? Thank you. Okay na rin po, boss.
Ayan at pauwi na po kami. Kunti na lang yung nagtitinda dito sa ano, sa Boulevard. Hindi na tulad nung dati. Ayan, kunti na lang sila. Dito wala na. Ano gusto mo mabad sa puro? Ha? Pauwi na. Kunti na lang talaga yung ano, hindi na tulad ng dati. Dapat nga ni. Dapat nga ni, wala mataw. Tahimik na yung Boulevard. Ha? Sadi parking. Sadi parking. Ito sarado, wala pagkalo gatto.